Okay. Hey, what happened? Recorded na yan. Hi mga kajami! So for today, we are going to unbox something that can refreshes our room. So let's start! The shipping is very fast. We started to order this 9 na. Hindi na siya dumating. Parang 1 week lang siguro or 5 days. 5 days. Kaya galing pa siya sa China. Disinfect na natin siya. So, disinfect na natin siya ng alcohol. Galing package. Package bubble wrap. This is from China. Very fresh. That first. Oh no! Water humidifier. Yay! We have the water humidifier. Ala, asan yung ano? Meron niyang... Wala yung ano. Baka kasi Yung mga ano. now have open. Diyan sa loob. Very well. Wow, maayos. This is very white. What's this? We have a straw, guys. We have it. It's not a This is not. So I don't know how to do this. Let me see. Oh, no, take this off. Have
Diyan pre, may bayad yan. Oh, Ilang peraso yan? Ito nandiyan sa loob. oh, we have charger. Oh. Android. There's 2. There's 3. There's 4. 5. 5. I think we need water. Ay, oo nga. There's water right So, there. yung pinili natin ay mag-focus. Ocean, fragrance, saka lavender. Ba't ay mag-focus? Ayan. Lavender, saka ocean. So, syempre, paborito ko talaga yung scent na ocean. Kaya 3 yung binili ko. Pinili ko yan. May, baliktad. We have a straw. Ayan! Ocean Fragrance Oil. So, we have the Ocean Fragrance Oil. Ilang ano to? ml? 10 ml. And then the lavender one. So, may lavender. Nag-check natin kung naga na siya. So, Wait lang. Lagyan lang na muna namin ng tubig. Thanks! I'm back, so I just know that this is how you open it. Then, this is not a straw. You put it inside here. That's fine. Pinapot. Here is how it looks. Oh! May lumaglag na isa. Napapatak lang. So, I'm back. Yung charger niya is Android. See? Try lang namin siya sa power bank. So, guys, ito yung saksakan niya. Guys, nakasaksak na ho siya. Tapos is, sasaksak na natin siya sa ink. Yan. So, ito-turn on na natin siya. Ito yung turn on. Mag-red na yung taas niya. Magi-green. Ay, nag-iba-iba kulay. Ang ganda. Green na naman ulit. At hindi siya nagmi-miss. Blue! Indigo. Purple. Purple. Ganda. Nagmi-mist. Kulay frozen. Pindutin mo yung itim na yan. Aling itim ito. Ayun sa unahan. Oh. Ayaw. Hindi pa.
Baka kasi hindi pa, di ba sabi niya kailangan maano yung cotton bago siya mag-mist. A few inches later. Ayun na siya, nag-iiba-iba yun ng kulay. Ba't hindi na nag-iiba ng kulay? Kanina nag-iiba ng color. Pindutin mo pa ng isa. Ink! Ayan, umusok-usok na siya, guys. Patayin mo, Daddy. Na-abnormal tayo dito eh. Wala na yung miss. Pinindot nyo kasi. Diba? Okay. Kapag nag-iiba-iba siya ng kulay, hindi siya nagmi-miss. Pero kapag stuck lang siya sa isang kulay, Nagmi-miss siya. Oh, ang ganda ng red! Ganda ng blue. Demon. Kasi Green! ilaw. Uy! Boy, Billie Eilish. Asan yung ano? Mist. Ayan na. May Ganda ilaw ng pa rin kulay siya. pula. Kahit may miss. Kaya lang hindi nakita yung miss. Nakikita ba pag... Akin kita. Ayan, kapag medyo Oh my may God, ilaw. parang color green yung miss. Abnormal na po kami dito, mga kapuso. Umiilaw na po at di palit na po siya ng ilaw. And meron po siyang usok-usok. Diba? Lakas ng trip namin. May amoy ba? May amoy. Oceanatorium. Ang bango. Ang bango nga. Saya. Mahina lang siya. Di ba nga, dinagdagan kasi namin ng tubig kanina, ayaw siyang mag-usok-usok na ganyan. So, talagang dapat almost full siya, 80 to 90%, para mabasa yung cotton niya sa loob. Para umusok siya. Yan, ganyan yung usok niya. Pero, hindi nga siya ganun kalakas na usok. Sabi daw dito, kailangan daw mas ma-absorb yung cotton para lumaki yung fog. Frog. Ayan. So, This is the final product. I like red. No, it's not red anymore. But I like red. meron nakakatawa, nag-iiba-iba ng kulay. Patayin mo na ulit, Dad, yung ilaw mo. Ganda. Ay, lumalakas na yung ano. Ayan na, lumalakas na nga. Ma-absorb na daw yung cotton. Gusto ko talaga yung red. Kaya pa rin niya mag-red. Yeah! Ganda ng red. Ayan o. Boy, Billie Eilish. I'm the passion. And, Ano yun? kinain na po kami ng Binibake humidifier. na po ako. Nakaka-inosente naman ito yung humidifier na to. Para tayong innocent sa humidifier. Ayan o. Ganda ng color. Red. So, what's your review? I give this a 5-star review. Nice packaging. Na-inosente tayo sa miss. May humidifier na kami! Siguro kailangan dagdagan natin ng konti pa. Kasi konting patak lang nilagay niya eh. Daming tubig. Kailangan pa ng patak. Ayan, red. Tigilan natin dyan sa red. Nak, mag-ano ka na? Bye-bye, guys! Thank you for watching. Maganda yung product overall. Sana magtagal. Sana magtagal, guys. Gusto ko yung color red. Ang ganda niya pag dark. Sige, bye-bye na. Matutulog na kami. So, that's it for today. I will see you guys in the next vlog. Ililink na lang namin yung Product in the description box below. below. Thank Good you for night. watching. Good night.